Isang magandang umaga at magandang buhay. Magandang buhay dahil syempre dapat lagi tayong positive, mga ka-farmer. Ayan, meron tayong lechon ngayon, tatlo. Napakaaga nung isa. Ngayon, di ko alam kung late si Lindon o ano. Ano, pasok sa oras? Nandiyan na? Ako ko yan. Pasok tayo sa oras, eh. Nandiyan na, nasa May Lakyos na daw. Oo, kay Ate Liz yan at kay Kuya Jesse. Ayan. Ayun, alin dyan? Alin dito? Yung malaki? Ito ba pinakamalaki? Parang konti lang diferensya. Mataba lang ito, makapala na. Kwento po ng lechon na to, mga ka-farmer, ay si Ate Liz at si Kuya Jesse. Ang sabi po na kanya, pinsan yata, ay yun nga, mag-sponsor daw po sila ng lechon, pero ang ano, ang condition ay dito pipick up, napakalayo, Cavite pa to. Na hindi naman po sila mag ano ba tawag dito? Hindi po nila pagsisisihan yung ano, yung sulit naman, ika nga, sulit po yung magiging ano nila dahil masarap naman ang lechon natin. Ayan. Ayan, ayan na po yung pipick up ng lechon. Ayan na po yung ano ni Ate Liz, kamag-anak. Gaalangan siya, parang hindi daw abot, baka sumayad. Pero pasok na pasok naman. May idol po sa inyo eh, yung ate ko. Yan, batiin nyo na po. Nasa Paris po. Hi, Liam! Liam and Ate Tess! Nakita tayo picture niya. Kailan niya mag-picture? Yan, nasa kabila pala. Mga may kamag-anak daw po sila. Hi, Liam! Liam and Ate Tess, hello po. Ingat po kayo dyan. Pasok na. Bati. Hi mo si Liam. Hi Liam. Hi Liam. Tita Tess. Nasa Paris po sila. Idol po kayo. Araw-araw po, nanonood sa vlog niya. Papicture tayo dun sa bahay ni Papa. Kasi ang kabukiran. Uy, papicture tayo dito. Ay, ayan na. Diretso na. Papasok na sila. Sige po, pasok po. Ay, sir. Hanapin. Hanapin ka sigurado sa vlog. Ayan, mga ka-farmer. Yan, uwi na sila kasi medyo malayo-layo pa, Cavite pa. Tapos salamat po sa pinya na pinadala ninyo. Yan, marami makakain ng pinya na 'yan. Si Lindon, kumakain ka ba ng pinya, Lindon? Tanong ko 'yung prutas. Hay. Abahati na yung buwan ka agad, ah. Full moon lang ang makailan, ah. No. Di ba liwanag ng buwan nung nakaraan? Mm. Ah, namatay na naman ang manok si Kuya. Nagbabaw na naman. Tapos. Oo. Hindi naman siguro tatagas, ano? Hindi. Yung ngipin lang naman ang ano dyan. Pero hindi naman. Nakapoil naman siya. Panigurado lang. Asya ba? Oo, yan. Okay. Ano po, sige. Salamat. Salamat. Thank you. Layo pa. Mga ilang oras ba? Eh, dumadaan kayo sa bagong ano? Doon nga naman. Ang ganda, no? Mga dalawang oras. Sulat ka lati ngayon. Ang bilis. Thank you, boss. Thank you. Tapos ito yung dala nila, oh. Oh, farmer. Pinya ka masarap. Ayan, oh. Salamat po Ate Liz at Kuya Jesse.
talagang pinush nyo pa na ano, dito kunin yung lechon. Yan. Saglit na lang pala yung biyahe from south to north. Ano na lang daw, 2.5 hours. Thank you. Yan mga farmer, at may babatiin tayo. Happy birthday Saldi Kiambao on May 3. May 2 ata to, May 2 from June and Ethel Kiambao. Hello po ka farmer June, kumusta kayo diyan sa San Francisco? At syempre ayun, kay ka farmer Ethel at June Kiambao ng San Francisco, siguro kaibigan po nila. Ah, hindi, kapatid to, Kiambao. So ayan, happy birthday ka farmer Zaldi Kiambao. At happy birthday din po kay ka-farmer Greg Pinzon. Ayan, happy birthday. Belated na. So, ayan. Ayan na po ang lechon nyo. Niluluto na ni Lindon. Lapit na. Ka-farmer. Ayan, pinahatid ko na lang yung, ano, yung talbos ng kamote kay nanay. Para naman ay magulay ang buhay. Lapit na, maluto. Ayan. Kunting ano na lang. Nagbigti pala yung isang manok ni Kuya. Ano sa net no? Sa ano ko ano sa nasabit daw. Nabigti. Gaya manok siya kanina oh, lumusot ng ulo. Itong paralon. Sayang ano? Ano diyan? Mabit daw yung paa, hindi ko alam bakit yung paa, bakit nabigti naman. Patay. Yun, nilibing niya dun sa ano. Yung lift ko nakababa. Yung bibi nagsabog pa naman yung kabila. Baka makapasok na naman. Ayan mga kaparang, pa ilang tagas na to? Pangalawa tagas. Buti na lang ang ating makina going strong. Sulat na lady ah. Yun, papako pala si nanay ng kamote tops. Kuha muna tayo. Ang laki. Ayun, nadilig na po kasi mga farmer kaya ano na siya. Juicy na, hindi na yung ano, hindi na yung parang nag-dry. Kuha tayo nito at si nanay nagpapakuha. Kasi bili siya ng bili. Hindi natin alam baka ini-sprayan din, di ba? So at least ito safe. Support natin channel. Thank you, thank you. Ayan mga farmer, dito si Warren. More than a lechon at nag-umpisa daw po mag-vlog. Paki-check na lang po yung kanyang YouTube channel. Ayan tol. Paki-check na lang Warren Palakpak. Warren? Warren Palakpak. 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 Okay, palakpak. Warren Palakpak daw mga farmer. Ibon, saka ibon tayo. Okay. Ah, yun mga ibon. Mga ibon naman yung panko, yung mga alaga. Oh, yun mga farmer, check niyo na lang po. Marami kong pina-follow yan. Thank you. Sa YouTube niya. Okay, sige. Oh, yan Lindon, meron kang 500. Salamat ta kay Warren. Warren, ayan. Okay, mag-subscribe ka. May 500 ka. thank you. Sige, thank you. Sarap na naman ito. Ayan mga ka-farmer. Ayan sila yung nakahaano na pala natin sila. Na nakamit na pala sila natin nung ano nung last year na ano nung tayo po ay busy pa sa pagkikipag meet up. Tapos ayun nga masarap daw yung lechon kaya umulit. At si ka-farmer ano sa Saudi? Si Kari po. Ayo, Kari, naalala ko na yun. Naalala ko yung pangalan nyo. So ayan, hello at ingat po kayo dyan, ka-farmer Kari. At nandito yung inyong pamangkin, no? Pamangkin, ayan. Sana mag-enjoy sila sa lechon natin ulit. At ito ay... Sagit lang. Tingnan nyo naman. Pag biniyak mo yan dito. Ito yung pinakamasarap na balatol. Dito, banda dito. Ito talaga yung pag ginanon mo. Talagang... Kaya kung kukuha ka mamaya... Unahin mo yung bandan dito. Ito itong part na to. Yan. Sagit lang eh. Talagang ano yan. Talagang kulang. Melts in your mouth na tinatawag. Lindon, medyo pagod to. Bukas day off ka naman, Lindon. Magkano ang kinita mo ngayon? 1,500, 3, no? O, dagdagan mo pa ng 1,000 kasi may tip ka pang 500 kanina.
Tapos may 500 ka uli kay Ate Liz. O, saan ka pa niyo? Tinalit na naman ang mata. Sige, ikot mo. Sige. Bait kasi si Lindon. Saka ang ganda ng mga lechon niya ngayon. Huwag ka ganyan kagaganda. Talagang, syempre naman. Ang ka-farmer natin sa Magalang na ex-military, naminit ko kanina sa Pure Gold, may 500 ka daw. So, yan, ang sarap ng buhay, lechonero. Uy! Uy! Sarap yan. Huwag nyo itatapon yan. Hindi naman matatapon yan, tol. Sarap yan. Yan. Pag chinap nyo na, kunin nyo sa isang bowl yung sabaw. Ganyan ang ano, lechon karkar sa Cebu. Dikinuhan nyo sa kanila nga. Nakapalanggana, no, Lindon, ano? Di chinap nyo na. Pag linagin nyo sa platter o sa tray, kunin nyo ulit sa sabaw. Ikutsa-kutsara nyo. Ilagay nyo sa... Ibalik nyo sa karne. Hindi mo na kailangan ng sauce tol kasi yan na yung sauce. Sabaw na lang po sa ano. Oh, yan. Masarap. Si Lindon, dyan tumangkad. Sabaw ng lechon. Siguraduhin mong hindi ano ha, hindi matutusok ng ngipin. Huwag mo masyadong ihigpit Lindon para may allowance yung ngipin na pag tinali mo. O, kasi mabutas eh, sayang sabaw. Ito maganda. Ate Abby, maraming patayan nito, huwag po kayo mag-alala. Inaalala ni Ate Abby, baka wala na naman daw tayong foil, di tayo makapunta ng Manila. Well, ang balot ng lechon. Diba ito? Sige, pakawakan mo. Tapos, bukas pala, sabi ko kay ano, Nikki, paano kung si Romy ay pwede na para mabigyan po natin ang trabaho. Total, gagawin na rin naman. Naisip ko, wala naman palang mga materialis ng bibilin, mga ka-farmer. So, itong ating tambayan ay ano na natin, unti-unti na natin pagandahin. Papaasintahan na natin nga, yung kagaya na discuss ko noong nakaraan. Tapos, 12mm na sigurong ilagay para mas matibay. Para hindi na, hindi naman siya ganun ka, ano, kaya lang... At least maganda na, medyo nakulong na. Tapos kukunin na rin natin yung, kung naalala niyo po, yung mga ano, mga nakapanood nung ano, na yung kaibigan natin si Tatay doon sa furniture. Eh, di ba may inaalok po siyang 25,000 na upuan na may gulong, yung ano, yung may kaunting lamesa, maliit na lamesa, parang coffee table lang, made of kamatsili. Yun po ay nakuha na natin yung, kaya lang kulang pa po ako ng 8. Nakasalubong ko lang siya kasi kinapos daw siya. Kunin mo na, sabi niya. Sabi ko, tay, wala pa akong pwesto. Nagpapagawa pa lang ako ng bahay. Sabi niya, ubigyan mo muna ako ng 15. Nakapos ako, sabi niya. Tama-tama, meron naman po tayo. Binigyan ko na. Yeah, yun, pwede na natin ipa-deliver. Tapos, pag nakulong na po ito, pwede tayo maglagay dito. Yan. Para ilagay na natin. Para... May sisirain ito. Itong patchoy na ito. Ayan, ayan. Uy, ba't dyan kayo? Ha? Ayan! Ayos. Tapos kukuha din po sila ng sisiw. Nagutom mo? Ayan, salamat. Galing ng pagkakatali nila ng lechon, no? Ayan, oh. O, di ba? Sige tol, salamat. Yan, repeat order po yan mga ka-farmer. At nakatuwa. Dahil kahit malayo, sinasaga nila yung ating lechon. Yan mga ka-farmer, pangingitiin na natin sila. Asa si lady? Gusto ko ka. Tawagin yung mama niya ko eh. Tawagin yun daw. Tawagin ni kuya kami. Si lady. Itong motor, hindi ba anuhin? Ganda rin pala ng kulay, no? Okay. Combination, no? Sisikat itong motor na ito sa Rayat. Sakto-sakto. Kulay. Ganda. Pwede na itong magamit sa election. Ah. Sa election, pagka mangangampanya ng mga dilawan, oh. Yung... Sakto. Liberal Party, ayan o. Oh. Pwede na Arkila. Ayan, mga Liberal Party, kung kailangan niyo po ng rice kale, ayan.
Pwede na po yan. So, sino bang ano ng liberal? Si Francis Kiko at Madam Vice President. Ayan, no? Open po ito for ano, dito sa Arayat. Para may dagdag kita naman si Kuya. Yan, ma-i-promote ang ano. Pwede yan, no? Kaya Madam Vice President Lenny Robredo, ang tricycle na ito ay talagang dinisign na ni Kuya para sa eleksyon. Next year na ba eleksyon? Next year. Next year, Kuya. 2022. Ewan ko kung tuloy, kung ganyan ang pandemic. Palala ng palala. India, 400,000 every day. Ayaw maniwala sa mga ate. Sa kanila rin yung inaano ni Duterte, ayaw pang... Ano lang, balibo lang naman yun? Ayan, payday na mga ka-farmer. Anuli. Ilan ang lechon natin, lady? 12. Wow, galing natin. Problema natin, baboy. Tapos kausap ko si Jacob kahapon. Napakamahal ng baboy nito. Sabi ko nga, yung ano, alos, yung 25 kilos nila, hindi ko alam kung 25 kilos. Kasi diba, alam mo naman sila, turo-turo lang, ano? Hindi tinitibang, gaya niyang kaparman yan eh. 7,000. 25. Yung 20 nila, 6. Oh, paano pa natin tutubuan ng, sa uling sa para sa'yo? Wala nang kukuhan nun sa, ay, sa 20 kilos, Kuya. Kung gawin mong 8,500. 7,000 na. Sabi ko. Dyan, Kuya, well, wala na akong kikitain. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6,000? Lindon, padaanin mo muna sa kamay mo. Ipagpag mo kahit saan. Pagpag mo sa mga... Thank you po, Kuya. Kanto-kanto dyan. Tapos... plus 1,000. May tip yung farmer natin sa Magalang, si ano, si... May tawat ako. Yung Brian. Clinical. Oh, yun, si Brian. Nagbablog din siya. At the same time, si Atilis. Atilis, taglilima. Oh, yung kanina kay Bando. Thank you po, mga farmer. Pang red horse mo daw, yan. Ah, buti ano. Tapos, yung mga ano po, nagbigay po ng extra pagkain. Next week, ayun, Lunes, pakain tayo ng special na. Yung bukas? Bigay tayo ng murang masarap. Bukas, Kuya? Ulam, masarap na ulam, ma'am, bukas. Bukas, Kuya? Kasi si ka-farmer Nana, yung ano, nagbigay din siya ng... Naiwalay. Ng ano, may... tingnan mo, may dumarating. Ay, di ka papasok. Masarap ang kain na natin bukas. Hindi, tulungan ko muna si Kuya. Magkilate. Oh, pero dito ka man ang halian. Oh, sige. Dali mo na, Kuya. Dito. Okay lang naman yun. Importante yun eh. May bagong ano. Oo. Mas maganda yung nagpapaano. Oo, okay lang yun. Oo, nga. Sabi niya, okay lang. Sabi sa magpapaano. Oo, dito na kayo man ang halian. Magluto tayo ng ano. Pata. Pata ng manok. Ay, may bisita tayo. Ano pong may paglilingkod? Ni Lindon sa inyo. Oo, ada po sa ng lechon. Ah, lechon. Taga saan po kayo? Minalin pa? Ano, kailan? Kailan po kailangan? Baka katagpo din nila. Ah, bukas. Bukas? Bukas? May baboy pa naman. Bukas. Kakaalis lang po nung ano? Baka katagpo nyo nung tricycle. Oo, kakaalis lang po. Oo, kakaalis lang. Alinig, kaya po din lang nagini. Nag-tawin ka rin. Meron na. Pwede na dumaan dyan? Pinopan niya mo. Ah, pwede na pong dumaan. Bukas na ba? Ah, bukas na. Oh, bukas na pala. Sa Gatchawin. Pwede na tayo mag-shortcut. Oo. Nakadadaan na dyan. Bakit dyan na dumaan? Ah, okay, okay. Kung dito kasi dadaan sa highway. Malayo. Malayo. Iikot patak ka ng Gatchawin. Oh, ayan mga ka-farmer. Babalik po sila bukas. Kasi yung order nilang lechon ay... ano? Sila yung mag gusto nilang mapanood yung pagluluto. Gusto niya rin po atang mag-aral. So, ayun. Sabi ko, ano na lang, agahan niya na lang at assist na lang namin. So, ayan, at tanghali. Recess muna tayo. Tayo po ay nagbabalik ngayong hapon. Walang tao. Si Lindon ay bumawi. Bumawi si Lindon ng kanyang tulog. Tapos, siyempre, si Lindon, si Lady, ganun din naman po. Parehas lang yan. Si Lady mas sa... siyempre, pagod din kasi siya yung nag-finishing ng lechon. Yung mga naka-order po ng ating lechon, tataka kayo na
bakit ang linis, pati yung mga maliliit na ano sa ilong nakukuha, pati yung sa paa ay si lady po ang naglilinis noon. Minamano-mano niya po ng blade. Yan, umaga hapon po, kailangan talaga madiligan to. Wala yung mga uling boys, syempre family time din nila, kailangan lang mabasa yung kahit yung mga trunks lang, Madre de Agua po. Ito masarap gawin sa hapon, magdilig-dilig. Tapos ang baboy natin, update ay tatlo na lang. Yeah, I hope sana si Ka-Farmer Anthony ay nakapag-harvest na para pwede nang ano, makakuha ng baboy sa labas. Kasi nakawala po yung baboy niya. Ang ano po kasi, di po ba may mga broiler po si Ka-Farmer Anthony. Nakawala lang yung iba niyang mga baboy. Ngayon, pwede po siyang kumuha doon. May mga mapipili pa siyang panglitsyon. Kaya lang, hindi pa po pwedeng makipaghabulan. Gawa ng broiler ay napaka-sensitive. Lalo na ka-harvest na po siya. Maa-atake po yung mga manok at pag nagugulat. Kaya ayun. Ano muna? Hintay muna tayo. Pero alam ko nag-harvest na siya ng... Nag-umpisa na siya eh. So 20,000 mga ilang araw. Baka tapos na rin. Ang bad news lang po kay Ka-Farmer Anthony, ang baba ng manok ngayon. Ngayon po ay may nakikita na ako sa daan, sa kalsada, mga nagbebenta, 120 na lang ang kilo. Nag-umpisa sa 140, ngayon 130, tapos may nakikita na ako na 120. Kala ko 130 na yung pinakamura, pero may 130 pa po, ay 120 pa pong dumulas. Nililim ni Puroy. Puroy nag-ice nito nung kailan ba kahapon. Ang lagay niya sa lilim. Marami po ang naghahanap. Antay-antay lang po tayo. Mga interesado po sa Madre de Agua, wait lang po tayong konti. Dahil ano pa siya, nag-uugat pa at nag-papadahon pa tayo. So, ayan. Yes. Tapos may makikipagpalit sa atin ng decalv. Decalv, decalv ba o decalv yan? Ewan ko. Yung decalv po na brown, decalv brown na rooster ay makikipagpalit po ng 7 rooster daw, 4 na hen. So sabi ko, imbes na katayin, at least magkakaroon tayo ng 4 na hen, pwede na. Oh, ayun po ang ano, ang siyempre mag-iiwan tayo kahit dalawa o isa lang sigurong rooster, baka tayo naman ang mawalan, eh, paano natin mapaparami? Titingnan po natin kung mayroon pang 7, kasi may bumili kanina, 5. 5 po kanina bumili. So ilan ba? 1 2 3 4 5 6. Tapos sa Batangas pa pala isa. Titingnan natin kung ano, ilan na lang siguro ang maibibigay natin. Mukhang alang ani na. Talaga yung nababasa-basa yung kanilang ano, yung kahoy mismo. Kasi hindi ka agad matutuyo. Malaki po yung nagagawa talaga niyan. Na lagi kong inuulit-ulit. Kasi ang halaman, hindi lang po sa ugat nakakakuha ng ano, sa dahon. Kumukuha din po siya ng moisture. Ganun din sa stem niya. Kumukuha din yan. Nakakasipsip din yan. So,
Ayan. Hindi nga ang tubig. Di pa umaandar yung ating jetmatic. Kukulangin yata. Bebe, ilan na ba yung rooster? Ilan ba na ando sa loob? Parang tatlo? Maximum 3? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Isa. Nakukulang na. Isa lang ang ititira natin. Hindi naman nakakapunta si Anya dito. Busy din sila sa lechon. Oo. Ayun mga ka-farmer, yung mga gusto pong mag-order bandang Cavite, ka-farmers bro, Facebook, hanapin nyo lang. Pares lang po ang lechon namin. Yun, magaganda rin ang baboy nila doon. Namandar na yung ano. At syempre, don't forget, Kainaman in Canada at Timis Planet. Yan, mga YouTube channel ng ating mga kapatid sa ibang bansa. Yan. Ano pa ba? Mga bukado ay di namumunga. Yun, oh, may langkwas tayo. Yan, oh. Langkwas po yan. Pati doon sa likod ng ano, meron din tayo. Tinanim ko din yan last year. Iwan ko lang yung luyang dilaw. Kinaykay ng mga manok. Sa likod niya. Oo. Dami pa naman. Ang ganda na nun eh. Bebe, na-stick mo na pala yung layan natin doon. Hindi pa. Wala na ang laman yan. Check natin. Ayun. Check natin. Balen. Ang laro nila habulan. Siyempre, bata yan. Yan. Ang Madre de Agua po ay mahal na mahal ko yan dahil sabi ko nga sa inyo, hindi nyo po napanood yung isang episode na kinikwento ko ay ano po, marami po ang pinagsamahan ito namin ng Madre de Agua. Hirap at ginhawa magkasama kami yan. Simula nung yan ay nag-umpisa po ako magbenta ay malaki pong tulong yan. Yung time na nasa talagang ano pa tayo, pagka parating na yung mga bills, yan, siya po ang pinagkukuhanan ko ng pambayad sa kuryente, pangrenta ng tindahan, yan, naiipon sa ano, kasi COD po ang ano, ang pagbebenta ko niya nationwide COD, so naiipon po sa LBC, sa LBC sa, naiipon ko lang, hindi ko naman po kinukuha kagad, so ayun, actually hindi ko na nga na monitor kung nabayaran ba lahat na, naihulog nga ba lahat ni LBC. Kasi may time po na bago mag-lockdown last year, meron akong ilang transaction. Ang tagal po pumasok, pinalo up ko pa, inabot ng ano na, more than 1 month yata. So yun po ang ano, ang pangit din sa COD. Hindi mo din makakontrol. Hindi ko alam kung ano nangyari doon. Follow up ako ng follow up. Ang tagal nilang naihulog. Alam naman nila na hindi pa naibigay. So, dami nating tawag na inubos bago nila na ipadala yung ano, yung ilang transaction yung 17 transactions yata. Almost 10,000 din. Yan. Ayos at check natin yung baboy at yung ating mga manok. Oh, ayan. Nandito na po tayo sa ating mga broilers. Tawa ng Diyos. Ay wala naman pong casualty kahapon. Siyempre, nandito si Marjo, binipat nila. Ayan. Utak talaga si Lady. Ayan. Tama nga naman para magbantay siya.
Bantayan niya yung paborito niya. Kaya po yan nakakulong, ay nakatali. Dahil yan ay mas matindi pa sa mas matindi pa sa pusa. Hala, may patay na isa. Yan mga farmer, bago tayo magtapos, silipin natin ang ating mga ano, bengalang isa. Kitang-kita. Ayan yung Orpington natin. Sabi ni Kuya, ang ganda daw ang taba. Ayan oh. Lima pa rin sila, mga farmer, wala naman pong nalagas. Ayan. 1, 2, 3, 4. Ayun, 5. Pahiga yung isa. Ayan, sa dulo. Tapos yung ating light Sussex. Ayan. Nandito pa rin naman. Malalakas na. Kaya ano, bukas ay sisimulan na namin yung aming uli ka. Gusto ko sana ng uli. Ayan, isa. Malalaki na yung Rhode Island ni Kuya. Swerte makakuha nito. Oh. Ayun. Lakas na. And then yung ano, yung sampo nating sisiw na nilipat kahapon ay naandito. Bibi. Bibi po yan, mga ducks. Kaya lang nalagasan tayo ng isa. Yung malaki. Hindi ko alam kung bakit namatay na lang. Ano kaya nangyari doon? Ayun. Napatay na yung isang ano natin. Yung nahuli yun. Nahuling ano? Nahuling napisa na ilinagay ni Lindon. Kapatid din sana nito. Kaya lang, yun nga, hindi po pinalad at may diferensya. Siguro, dala na rin ang inbreeding. So, ayan po, at so far, so good naman sila. Hindi na kailangan ng, ano, ng inahin at linagyan na lang ng konting painit. Mabilis lang po yan lalaki. Ayan, galing. Meron pa naman pagkain. Bukas na yan, pakainin ng marami-rami. Okay. At uling natin, ayan ka Farmer Henry, lima lang pala kailangan mo. Ayan o, kumuha ka na lang dyan. At marami pa naman tayo mahahanap. Mura kasi, 250 na lang po ang uling ngayon tag-init. So ganyan po ang diskarte. Kayo po ay maglilitsyon. May mga season po na mura ang ano ba tawag dito? Mura ang uling. Kaya tatimingan ninyo kung meron namang budget para makapag-ipon ng uling. Ipon na kayo ng summertime. Kasi mainit, marami pang naglalabasan ng uling, mura. Pero pag tag-ulan, mahal po ang uling kasi mahirap mag-uling. Pag December, ang akala nyo, demand ang uling dahil dito po sa lugar namin. Ano? Dito lang sa lugar namin. Di ko po pwedeng ikumpara yung lugar ninyo sa lugar namin kasi dito po talaga marami nag-uuling. December po, ang akala ko mahal ang uling sa December. Pero due to ano, holiday season, marami po ang nag-uuling para sa kanilang pang holiday din, ano, pang handa, nagsasabay-sabay din. Kaya bagsak presyo din ang nangyayari. Actually, nung nakaraang season, ang dami pong pumupunta sa akin. Kuya, bilhin mo na, 250 na din lang, ganun, 300. So, mura na rin po yun, isang sako, ganyan. Kasi, yun nga, pang ninalaan talaga nila yung inuuling nila pang pang holiday season nila. So, ayan. At sana makahanap pa tayo maraming uling. Ayan mga ka-farmer, hanggang dito na lang. Maraming pong salamat. Uy, mukhang ang ating ano ay hinug na. Oh, ating suha na namunga ng sapilitan. Ayan, kawawa naman. Tigang. So ayan, hanggang dito na lang po. Magandang buhay.